Saan ka magpunta? So yun, tumakbo siya guys. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayong araw is meron akong i-share sa inyo dito sa aking paligid. So gusto ko ipapakita sa inyo kung ano ba ang na-experience namin ngayon dito. Okay? Share ko sa inyo guys, sobrang ganda talaga ng paligid dito. As in nakaka-relax siya. Then nasarapan ng hangin. Then marami siyang tanawin na magaganda po. So kasi ito yung makikita no, yan. So yan, dagat po yan, that white sand. Dito na side meron siyang beach. Yan na side, dito din sa likod ko. Ayan. So napakaganda at napakadinaw talaga ng tubig dito. So and then meron kasing kagandahan dito is meron siyang white sand na mahaba, parang paganyan siya. Yan. Tapos ang nangyayari pag once low yung yung dagat dito is ito po yung makikita nyo guys. Yan. So yan. So napakaganda ng white sand. Nakapalibot siya sa atin ngayon. Yan, sobrang talaga. Linaw ng dagat, yan ng tubig. So napakaganda. Yan. So siguro after 2 hours, so magano na naman dito. Humahaba naman yung tubig. Kung mapapansin nyo, meron niyang nakalagay na parang parang line. Ayan, kasi itong pinapasukan namin ngayon is isa to sa mga private beach. Pero pag low tide, so pwede naman tayo makabisit dito. Kung mapapansin nyo, meron siyang mga parang butas-butas sa sand. Yan, mga butas-butas. Kasi ito guys, ito may explanation to. Ito. Like itong hole na to, yan. So meron kasi itong sa ilalim meron siyang crab na maliit. So ang ginagawa nila, pag once nag-low tide, so dito sila ganyan sila. Magano yun sila guys, magawa ng parang pool. Kasi dito sa ilalim meron kasi itong water. May wait lang, may nakuha ko guys. Ito guys, ayan. Yan guys. Kita nyo guys yun. Yan. Wait lang ito guys. Pakita ko sa inyo guys. Wait lang. Yan. Yan. Ayan guys. Kita nyo ito guys. Yan. So yun. Crab yan guys. Yan. Crab. Yan. Crab. Di mapapansin guys no? Okay. Buntis siya guys. Marami siyang parang egg sa kanyang yan na nakikita nyo. Ayan guys. Ito yung makukuha nyo sa ilalim. Dito, yan, kung makita nyo may mga butas-butas. Ito. So, may mga crab to sa ilalim. So, dapat gawa tayo ng butas. Then, may makikita kayo dito na mga crab sa ilalim. Sobrang na natin. Yan. Sobrang madumi na tayo. Hugas muna tayo para malinis yung kamay natin. Guys, may crab na naman. See the crab. Yan guys, may crab guys So yan, crab guys. Yan, tumatakbo na siya guys. Yan, kita nyo. Yan. Diba, may crab tayo. Tararan. Tararan. Pabalik natin. Kasi mangingitog siya. Yan, kung makikita nyo marami siyang egg sa ilalim. So balik natin. Bye-bye. May mga tao doon, ayan, kung makikita nyo, ayan. Naglalakad sila kasi naghahanap silang ng tawag doon na shell na pwede lutuin. Kasi pag once nga tinatawag natin na seafoods guys, sobrang sarap talaga yung mga seafoods. So may mga seafoods din na hindi pwede kainin. So yun, kasi bawal, baka mahilo ka o baka makasira ng kalusugan mo. Pero ang importante, nag-enjoy tayo ngayon kasi so hindi always tayo nakapunta ng dagat kasi meron tayong trabaho. Yan, trabaho natin. And tomorrow back to work na naman tayo guys. Yan. So ako guys, dito ako ngayon dito sa side na to. So and then papakita ko yun kung makikita nyo. Hindi ko makikita nyo, hindi no. So yun guys, meron tayong makikita doon na tawag doon na area. So ang biyahe is from dito sa atin at saka doon siguro mga
equivalent to 1 hour or 1 to 20 minutes yung biyahe natin. Pag uwi ko dito, so I decided na magpunta ng beach kasi sarap ang beach. Giga muna tayo ng sand. Gawa ako ng sharing. Ito pala yung bamboo. Punta siya sa dagat, tawag dito bamboo sea. Ito, may kahoy. So, kahoy. Pag once ito mapunta sa dagat, ang tawag dito is 3C. 3C. Ito tawag dito shell. Yan, shell. Shell. Ano pa ba? Ito, tawag dito pag mapunta sa dagat is coconut shell sea. So yan guys, sobrang lalim na ng tubig. So kanina dito tayo, pero ngayon sobrang linaw ng tubig. So ang gandang tingnan guys, no? So yan. Thank you so much guys sa pag-watch na aking video. And bye-bye!